ang kulay at saka yung laki mga kagamba, magkaiba yan. Tingnan nyo. O, yan. Salamat po tayo, Mento, and like and share po. Ayun, pagbalik. Si Ariel saka si Milbet Bautista. Si Bayuna naman to isa. Si Ariel. Ito yan mga gamba sa Gatchalian. Yan. Gatchalian, Rin Valley. Yan. Ano dito? Daming bata dito kaya sinagtiling. Shout out niyo mga tropa nyo. Shout out nyo. Oh, shout out sa Spider to ulit. Ah. Yun ang pinakadabit talaga eh. Admin yun eh, diot tayo. At salamat kay Tatay Mendo, diot tayo sa amin. Tatay Mendo. Ayan, shout out po, Melvin, yung mga tropa mo. Mga kabarangay mo yan. Okay, sige, thank you ha. Ayun o, tapos ayan, shout out yung mga tropa nyo ha. Shout out sa lahat na natin sa akin, yung mga tropa. Okay, shout out sa inyong dalawa. Dito yan sa mga Paranaque, mga kagamba. Solid. Ayan o, sa may airport. Malapit kami sa aeroplano. Ayan. Okay. Thank you sa inyong dalawa. Thank you po. Alright. Palit si Tatay. Ayun. Mga kagamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit mga kagamba ha. Unboxing tayo mga kagamba. Ito meron tayong masbate na tangkal. Ayan o, 5. Tapos mayroon pa tayong Tagalog. Itong Tagalog na ito dumating kanina 2,300. So 2, 4, 6, 7 na lang na iwan mga kagamba. Pero bukas may darating ulit na 2, 4. So yung mga reseller dyan, ay nako, pag madali na kayo, punta na kayo dito. Pag pa-deliver nyo pa sa akin, natural, may shipping fee. Pero pag dumirekta kayo rito sa akin, may discount kayo. Huwag ka maniwala na mahal ang binta ko ng gagamba. Nako, dito ang pinakamura kay Tatay Mendo. Shoutout muna tayo ha mga gagamba. Shoutout kay Nispa TV, Real Thing from California. Iyan Nispa or Team Nispa. Yan, sila yan mga kagamba, magkakamag-anak siguro, isang pamilya dyan sa may California. Shout out sa inyo Team Nispa. Yan, mabuhay kayo dyan mga kababayan ko. Si Jonathan Ramos ng Tarlac City. Yan, shout out sa iyo ha. Shout out din kay Daryl. At shout out din kay Japs Spider PH Spidey. Yan. Shout out din kay Randy Paluyo ng Pasay. Kay Chana Chaning ng Antipolo. Mark Galindez Bernardo ng Romblon. Gino De Leon. Laging nagko-comment yan. Hindi nagpapasot out. Si shout out na rin natin yan. Si Gino De Leon. Christian Mateo. Nako, hindi ko nakita mga kamba. Susunod na lang yung apelyido nito. Si Richard Ronyo from Montalban. Shout out na natin to. Hindi ko pa naibigay ng panalunan nito. Malayo. Wala akong way papunta doon. Siguro bigyan na lang kita noon. Tawagan kita sa bukas. Si Han sa Ivan Magsilaw. Yan. Shout out sa inyo lahat mga kagamba. Ito itong unboxing natin, Tagalog at saka masbate. Ito. Unahin muna natin tong masbate, mga kagamba. Ipapakita natin ang masbate natin. Ito yung tangkal na masbate. Yan, ipukumpara nyo nga na ngayon ha. Huwag na kayong tanong ng tanong ha. Ang masbate mga kagamba, makulay. Ayan. Pero hindi magpapatalo ang Tagalog pagdating sa tangkal na masbate. O ito ha, papakita ko yung Tagalog ha. Para may comparison kayo lagi. Hindi kayo madaya sa itsura ng gamba. Tingnan nyo ang Tagalog. Tagalog lang yan, pero kita nyo ha, kayang sumabay sa masbate. Ano. Tagalog yan mga gamba. Tinanggalan ko na ng mga itlog yan. Nilinis ko na ngayong gabi. Ayan. Papakita ko ulit ha. Lagi ko rito. Tagalog ulit ito ha. Papakita ko ha. Para may comparison kayo mga kagamba. Pagdating sa masbate at saka Tagalog. Para hindi kayo tanong ng tanong. Ayan o. Tingnan nyo.
Ayan, tingnan nyo ulit ha. Ito namang ano, ito namang masbate mapakita ko ha. Ibang box naman. Ang kulay at saka yung laki mga kagamba, magkaiba yan. Tingnan nyo, oh yan oh. Makulay talaga at matitingkad yung kulay ng masbate, lalo na sa black, sa pula, sa brown, iba ang kulay. Ayan oh. Ayan oh. So, susubukan natin pagtabihin to ha. Kuha ko ng salamin. Pagtatabihin ko lang ito mga kagamba. Tingnan mo kung kayang makita ito. Kasi kung kaya makita ito mga pagtatabihin natin. Ako, masusukat nga ito tayo nito ha. Yun, ganon. Pagtatabihin ko ito mga kagamba. Itong masbate at saka Tagalog. Tingnan natin ha. Kung kakayanin natin pagtabihin. Yan. So, ayun, may salamin kasi. Tingnan natin, baka masugat tayo mga kagamba. Ayan. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo mabuti. Ang Tagalog yung nasa kanan. Ang masbate yung nasa kaliwa. Hop, hop. Hop, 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 hop. Yan. Pagdikitin natin. Alright. Ayan, kita nyo. Tingnan nyo mabuti mga kagamba ang comparison ng masbate at saka Tagalog. Ayan. Yung nasa kanan, Tagalog. Yung nasa kaliwa, masbate. Tingnan nyo mabuti. Ayan. Oh. Nasa ilalim, masbate. Yung nasa ibabaw, Tagalog. Para hindi wala na yung tanong ng tanong mga kagamba. Nakikita nyo kasi ang Tagalog, halos iisang kulay. Mas maiksi ang pata. Ang masbate, mas mahaba ang pata. Tapos, makulay. Ayan. Yan ang mabuti. O, yun o. O, palagay ko naman, yan ipinakita ko na yan. Ayan, linaw o. O, yan o. O, palagay ko naman nasihan na kayo sa ipinakita ko ngayon o. Ayan. Sasara na natin mga kagamba para hindi magtakbuhan. So yun yung yun yung may pagkakaiba talaga mga kagamba ang masbate sa Tagalog. Oh, tingnan nyo. So nakita nyo ngayon. Pinakita ko sa inyo yung pagkakaiba. Ang layo. Diba? Although parehas din kagamba yan. Pero natural may pagkakaiba yan. Ito, Tagalog to. Papakita ko rin ito Tagalog ha. Ayan. Mapusyaw ang kulay mga kagamba. Tagalog ayan o. Ayan. Ayan, ayan o. Ayan o. Tandaan ko ilalapit. Ayan o. Gagawin din natin yan sa masbate. Tingnan natin ha. Patay na yung ibang masbate. Ito. Tandaan din, gaganon din natin yan. Yan ang masbate. Yan. Makulay talaga mga kagamba oh. Oh. Kasi ito, hinuhuli ito sa mga tuyong damo, balag. Pero ang masbate kasi mga kagamba, iba talaga kulay dyan. Matingkad talaga kulay dyan. Hindi kagaya sa norte na alanganin ng mga kulay. Ganyan Tagalog mga kagamba at saka masbate. Ang masbate talagang makulay. Ang Tagalog, alanganin ng kulay. Yun ang pagbabasihan nyo. Ito, masbate pa rin to ha. Tingnan nyo ha. Ayan o. Ayan o, tingnan nyo. Oh. Oh, ipapakita ko ulit ang Tagalog ha, para sabihin nyo naman para lalong ma-distinguish nyo o makilala nyo ng gusto. Oh, tingnan yung Tagalog ha. Ayun oh. Oh.
Oh, di ba? Ulit-ulitin nyo lang panoorin ito mga kagamba, itong video na to. Makikilala nyo na kung anong Masbate at saka Tagalog. Alright? So, hanggang dito na lamang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-unboxing natin. Ayan. So, yung mga reseller dyan, punta na rito. Huwag kayong mag-atubili, huwag kayong maniniwala na napakamahal daw ng gagamba ko. Nako, panira lang yan mga kagamba. Wala na yun dito sa sigo ko. Wala na yun sa braso. Magaling na mga kagamba. Normal lang yun, slide tayo. Umuulan eh. So, yung si Malik saka yung isa na hindi ko pa naibibigay yung premium nila sa si Troy. Si Troy kasi hindi sumasagot eh. Ano na lang yan eh, 4 na lang yan. Si Ronyo naman is bigyan ko na lang nun to. Hindi ako makagawi talaga doon mga kagamba sa Montalban Rizal. Si Richard Ronyo. Si Troy naman di ko na madaanan kasi Marilao yun. Hindi na ako napapunta ng norte mga kagamba. Kinakargo ko na lang yung gagamba eh. Hindi na ako bumabiyahe. Yung dalawa na taga Mindanao yata yun, hindi na nagparamdam mga kagamba. Sabi niyo paramdam sila para ano, i-send ko na lang na i-convert na lang natin sa load. Yun. So hanggang dito lang mga kagamba, hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita sa video. Like and share po. Bye!